maraming salamat. Asawa na. Okay ba kayo? Gusto mo ba? Di ba, di ba? Maraming salamat po. The song is called Magkunwari. Wala kay signal rin. Ako'y alipin ang pag-ibig mo. Handang ibig sulan mo. Hanggat ang puso mo'y sa akin lang, hindi ka na malililang. Ikaw ang ilang sa dilim at ang liwanag ng mga Wala ko timing nga, food. Tingnan, sumba ang kasing-kasing ko, di lang sa dalawa. Hindi ikaw, didinig lang. Kung sumba na kumuha sa pagkasang luha, hindi makakalaw. Nahihirapan ang puso, binibining na ang sarili na umibig kang muli. Kung didinig tayo sa huli, atin ang puso kong ibigin ka. Kung hindi lang ikaw ang dahilan, pipiliin kang umiwas nang hindi na masaktan. Kung hindi ikaw, ay sino pa ba ang luluwas sa umaga para sa ating dalawa? Video gago. Video mo lang. Babat, babat.
hanggang matinis na sa kaisip. Muling nagbibigay sa aking panaginip. Sa dulo ng aking Maraming salamat sa mga sinasag nito ang isa bago. God bless you all, my angel. lubot. Yun, Paul. Yun ba? Sayo. 1, 2, 3, go. Sige. Lugaya! Lugaya! Oy, huwag ka. 1, 2, 3, go. Lubot! Isog mga ito na pina. Awa. Dre, Paul. Pasig na, Paul. Vamos, Dre. Gago. Mulandap daw. Hi, Uy, boy. may jackpot! Chill lang. Ano buga-buga, wey. Boys! Sama na! Spotted! Papi! Sige na magaginom dong. Undang-undang ipundong ang baga na to dong. Siyempre bata dong. I'll stay up with you, baby. It's alright. I'll be right by your side. No need to cry out loud. Nothing to cry about, baby. It's alright. I'll be just by your side. I'll keep you on my side. I'll never leave till you sleep tonight.
BMW. Ay, ito sinawa ba yun? Yun o. Pasok ko kita, mag-ino alam. Nagbuwag-buwag, mag-ino ka power ba? Gago, yung style na sa pagkapintura niya ba? Wow, liki-liki ba yung binom? BMW, Bulhotan Muwagol. Teardrop, you can count on me tonight. Oh.